Pinarangalan sa idol ko si Tatay promo sa Ifm Dagupan. Para sa good news na yan, kasama natin Idol Ruru Hugotero. Bilang bahagi ng Father's Day celebration, pinarangalan ng Ifm Dagupan ang Sampung Natatanging ama sa idol ko si Tatay promo noong Sabado. 5 ama ang napili online mula sa mga Facebook posts ng kanilang mga mahal sa buhay na nagbahagi ng kwento ng kanilang sakripisyo at pagmamahal. Kabilang sa kanila sina Bautista ng Calasiao, Anaclito, Mediona ng San Fabian, Rosendo, Fabia ng Santa Barbara, Orlando, Rabaya at Jeric, Mejia ng Mangaldan. 5 ama rin ang napili on the spot sa iba't ibang lugar sa Dagupan at karatig-bayan dahil sa kanilang pagiging huwarang tatay. Sila ay sina Boyet Cayabyab ng Mamalingling, Julius Magsaoy ng Mangin, Francisco Flores ng AB Fernandez, Eddie Sular ng Kalmay at Rogelio Garcia ng Malasigi. Bilang gantimpala, tumanggap sila ng food packs, t-shirt at mugs mula sa sponsors ng programa. Naging katuwang ng Ifm Dagupan sa aktibidad ang The Nimbus Kitchenette, Try M T-shirt Printing, L Wings Unlimited Mangaldan, Kapit Burrito Restaurant, Wings.top at Buboy's Dagupan Pizza Burger and Pizzadillas. Mula sa Ifm Dagupan, Happy Father's Day sa lahat ng tatay at tumatayong ama. Kayo ang tunay na idol na tatay. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.